Electric fan parts and wiring diagram. Iba't ibang bahagi ng desk fan. Guard mark. Dito nakalagay ang tatak ng electric fan. Front guard. Harap na pangharang upang walang sagabal sa pag-ikot ng blade. Blade cap. Panghigpit sa blade. Fan blade. Umiikot at naglalabas ng hangin. Rear guard nut. Panghigpit sa rear guard. Rear guard, likod na pangharang upang walang sagabal sa pag-ikot ng blade. Motor shaft, kinakabitan ng fan blade na konektado sa AC motor. Rear motor cover, likod na pangharang sa AC motor. Oscillation knob, control sa paglingon ng electric fan. Base, nagsisilbing paa ng electric fan. Speed regulator o switch, control sa bilis ng ikot ng makina. Front motor cover, harap na pangharang sa makina. Ito naman ang wiring diagram ng electric fan. AC motor, fuse, non-polarized capacitor, selector switch, line 1 at line 2, common wire. Ang speed 1 ang may pinakamataas na resistance, ang speed 2 ang pangalawa sa pinakamataas na resistance, at ang speed 3 ang may pinakamababang resistance. Kung ipapakita natin ang itsura ng bawat parte ng wiring diagram, ganito ang itsura ng AC motor. Ganito naman ang non-polarized capacitor. Ganito ang selector switch. Ganito ang itsura ng fuse. Ang line 1 at line 2 naman ang dalawang prong na makikita sa plug ng electric fan.